Sir MVP, ano po ba ang inyong expectations from the Bureau of Internal Revenue? Well, they've done a good job, di ba? Good job po, Commissioner. So, they have higher targets for 2021, coming off a pandemic, di ba? That's a very challenging job, Commissioner. So, we will cooperate, obviously, by investing to you and to Secretary Dominguez, raising our capital expenditure this year, especially that there's a bit more cash on our hands because of the CREATE bill. No? So we're undertaking to put that into increased capital expenditure this year and in the coming years. So whatever we can do to help you in your digital transformation process, we're available. I think there'll be more of these payment channels that will help you collect more efficiently. But whatever we can do in terms of your data storage, whether you could put that on the cloud, whether, I don't know whether you've done it already, whether you need help in curating your data, making it more efficient in trying to arrive at a profile of your taxpayers. No? So, we're here to help, Commissioner. No? And again, congratulations, and we wish you all the best in 2021. Thank you, sir. Dr. Ortiz, ayan. Ano pa yung expectations from BIR? Well, you know, because of the pandemic and the lockdown, yung aggregate demand has shrunk. So yung mga revenues ng kompanya and the SMEs and even individuals who have lost their jobs have come down. So the fiscal activity of government that's led by the DOF and Congress in the approval of the budget is super important. It's super important to jumpstart the economy. Is the fiscal. So, and the capability of the government to spend. I think we have the biggest national budget ever in the last Congress. Is dependent on tax collection. So I think we should all be supportive of anything that the BIR does in terms of tax collection, because that's the fuel for the spending that the government is going to do, which is important to all of us, to the whole society, including business, in terms of stimulating aggregate demand and therefore getting our business to grow again and to get the whole economy to grow again. So I think it's very important that the efficiency of tax collection improves so that the government can spend, and that will help all of us. And anything we can do to help the DOF, the BIR, or the Bureau of Customs, I mean, we're available to help. So Secretary Dominguez and Commissioner Dulay, I mean, both of you have done a great job in getting us through this process. The government spending is super critical. It's important. It's the catalyst that will get the engine of the economy going. So I think we're in a good place. Thank you, Dr. Ortiz. Sir Jasa, ayan. Ano po ang mga expectations naman po sa mula sa BIR? Thank you, Deo. Like Tito Ortiz, we've had a very good relationship with Commissioner Dulay and the BIR. It's been efficient. We've been able to work together. We applaud the digitization because in the end, speed of resolution, maybe there was an important thing for all of us so we can keep moving. But there's been a lot of progress that Commissioner Dulay has brought to the BIR. We've had an efficient working relationship. So we're here to help also in any way that we can. Anything we can do for the Commissioner and for the organization, of course, we're happy to do. Thank you. Thank you, sir. Sir Ricky,
Magandang hapon po. Ano expectation niyo from BIR? The BIR has admirably and impressively transformed themselves from a monolithic bureaucracy to a digital platform in such a short period. They have made tax payment easier, which is very good for all those who are paying their taxes. But the BIR needs to achieve in the future is to increase the percentage of tax collections of overall GDP at levels of our neighbors and competitors. So collect the taxes of those who are not paying, who don't want to pay taxes and are avoiding taxes. And with what BIR has achieved so far, they're now, I think, in the best position ever to do that. Kailangan tumaas yung tax base natin. So, yung mga nagbabayad, walang problema yun. As business grows, we will pay more. Yung mga hindi nagbabayad, yun ang kailangan talagang matapos na, no? Masingil na nila lahat yun. Thank you very much, sir. Ayan, boss sa RSA. Ano pa yung masasabi? Ano po mga expectations mo sa Bureau? Ang masasabi ko sa BIR is, sa experience ko sa BIR under the watch of Billy Dulay, talagang prangka. At prangka, mahigpit, pero madaling, yung pwede ka magpaliwanag kung meron kang gustong sabihin. Kanya, kami ay 100% kami nagko-cooperate with BIR. Isa kami sa mga pinakamaraming, parang kami yung collector ng Philippine government, di ba? Pinakamaraming kung binabayad ng mga sin tax, mga excise tax, mga kung ano. Pero if you notice, we are a company that will religiously, honestly pay 100% taxes. We will not even try to avoid any taxes. Sapagkat nakakaya po yun kung gawin natin yon. Kaya makakaasa po kayo na magbabayad po kami ng taxes. Salamat po. Role ng BIR is mangolekta para sa gobyerno, para may gustusin ng gobyerno, para sa bayan. Pare-pareho lang naman kami dito sa mga panelists dito ngayon. Narinig mo ang sinasabi nila. Gusto nilang magtulungan tayo. BIR at saka yung mga malalaking taxpayers, large taxpayers ang tawag natin, at kahit yung mga maliliit. Ang importante is my sense of patriotism tayo, my sense of nationalism, na gusto natin gawin yung trabaho o gusto rin natin gawin yung mga papel natin para sa bayan. Ang masasabi ko lang, ang BIR, mula nung nandun ako, I emphasize that we are public servants. Hindi yung public ang emphasis, yung servants. Kaya para sa mga taxpayers, nandiyan kami, magsiservisyo kami. Ang papel namin ay magserbisyo, hindi para maservisyohan. Di ba? We're here to serve you all. We're not here to be served. So, alam naman ng mga iba karamihan na iba na rin yung mukha ng BIR in terms of service. So, ang expectation ko lang is, gaya ng sabi ni Secretary Dominguez, all we need is they comply with the law and we implement the law. And if we are in a position to help them within the bounds of the law, gagawin natin yan. Maluwag tayo. Anytime, pwede sila pumunta sa opisina to bring out their concerns. And that's my experience. Kahit dito sa pandemic, marami akong nakakausap na pinapakinggan natin. Yung mga suggestions, yung mga kung ano ang pwede natin maitulong. So, serbisyo lang, Deo, and yun ang expectation natin sa lahat ng taxpayers natin.
Avoid the rush. File your income tax return for calendar year 2020 now. For safety during this pandemic, the Bureau of Internal Revenue is encouraging all taxpayers to make use of its online filing and payment services. How easy and convenient it is to file returns and paying taxes online? Well, hear it from some of our user taxpayers. EFPS and e-payment channels are our most appreciated development and changes in BIR processes. Filing and paying electronically did not just save a lot of time from our end as taxpayers, but also helped decrease administrative operational expenses in complying with our tax obligations. It is also very advantageous to us because we have more time in preparing the tax returns because the deadlines are later than the other taxpayers. I'm very glad that online filing and payment have been strengthened during the last few months, as this has allowed me to be flexible in my time without the need to actually visit the banks. It was quite surprising that the new generation of BIR employees are not the typical masungit government officers I've known before. Keep up the good work. With the EFPS, BIR has a lot of bank partners we can choose from. We can also pay through GCash. This is very useful nowadays because of the COVID-19. Thank you very much for all the actions taken to make the taxpayer's life easier, especially this conversion from manual to electronic filing, electronic payment, electronic forms, electronic appointment. This really made our life easy. And as a taxpayer, I find the Bureau's electronic filing system convenient and efficient, especially for a busy person like me. Also, because of this e-system, the physical interaction requirement for paying taxes is minimal, which is a good thing since we are currently facing a pandemic situation. So queries, submission, and the processing of documents can be accessed and addressed via online. See, our responsibility as taxpayers is now easy to be fulfilled thanks to the initiatives of BIR. That's why we should always do our part. Let's pay our taxes right and on time, because our taxes are for the Filipinos. How do I pay my taxes? The best way is through voluntary compliance. This is the payment of taxes upon filing of tax returns that is based on self-declared income. The BIR also conducts regular audit to check the accuracy of tax returns. Any deficiency found during audit will have to be paid by the taxpayer. Withholding tax is collected from the payor, who withholds a certain percentage from the payee to serve as an advance tax payment. The creditable withholding tax is more or less the tax due in a transaction, both from an employee compensation and non-employee payment. The final withholding tax, on the other hand, is the amount withheld by the payor and remitted to BIR that represents the final tax due in the transaction. Interest income, dividends, and payments to non-resident foreign income recipient are some examples of the FWT. Tax requirements differ depending on taxpayer and tax types. But whether you're an individual or non-individual taxpayer, paying your taxes is as easy as RFP. Register, file, and pay. Individuals registering with the BIR for the first time by reason of employment are required to register within 10 days from the date of employment. Simply accomplish BIR form number 1902 and submit it, together with complete documentary requirements, to the employer. The employer shall then register the employee online using the Bureau's e-registration system. For business taxpayers, including online sellers, register your business in 3 easy steps. First, submit duly accomplished BIR form number 1901 for individual taxpayer and form number 1903 for non-individual, as well as other requirements at the new business registrant counter of the Revenue District Office, who has jurisdiction over the place of your business. Second, pay the annual registration fee of 500 pesos,
documentary stamp tax, and, if the taxpayer wishes to purchase, the BIR printed receipt invoice. And lastly, receive the certificate of registration and other documents. It is important that you file and pay your taxes on time. The income tax shall be filed quarterly and annually. The value-added tax shall be filed monthly and quarterly. And lastly, the percentage tax shall only be filed quarterly. Filing and payment may be done manually or electronically using eBIR forms and the electronic filing and payment system. For the convenience of the tax-paying public, several modes of tax payments are also made available. Taxpayers can pay through authorized agent banks, e-payment channels, or through revenue collection officers. For an even more comprehensive guide on the process, be sure to check out our detailed tax guides available for download at the official BIR website. There you can see complete requirements you need to submit, depending on your taxpayer type, the tax rates, as well as schedules and detailed instructions on filing and payment of taxes. To know more about the Bureau, visit our website at www.bir.gov.ph. You may also follow us on Facebook and Twitter at BIRGovPH and subscribe to our YouTube channel, BIRGovPHL. Bakit tayo dapat magbayad ng buwis? Para sa bayan. Para sa pangarap ng bawat Pilipino. Para sa maunlad na Pilipinas. Pay your taxes correctly and on time. Pay your taxes correctly and on time. Pay your taxes correctly and on time. Ito po ang BIR in Action Live para magabayan tayo at masagot ang ating mga katanungan pagdating sa pagbabayad ng buwis. Yung tinuho natin kasi yan, natin yan mula ayaw nung mag-register hanggang mawala tayo. Kapag po ang negosyo natin, walang principal place of business na tinatawag. Narinig niyo ha, taxpayer first. So, Number one ng pag ikaw ay taxpayer. nasa Pilipinas, so lahat ng kinikita mo, saan man yan nanggagaling, kailangan mong ideklara at bayaran yung narakarapatang buwis. Mabuhay Pilipinas! Magandang hapon sa lahat ng Pilipino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gayon din sa ating mga OFW saan mang bahagi ng mundo. Live na live po tayong napapanood sa Facebook page ng Bureau of Internal Revenue Philippines at sa TaxWhizPH YouTube channel. Ito po ang BIR in Action Live para magabayan tayo at masagot ang mga katanungan natin pagdating sa pagbabayad ng buwis. Dahil mahalaga po ang bawat piso na ambag ng bawat isa sa atin pagdating sa pagbabayad ng buwis para sa tunay na pagbabago at para sa mas maunlad na Pilipinas. Ako po ang inyong host, TaxWhizPH Abrea, at sasamahan po tayo ng ating mga BIR officials sa bawat episode ng BIR in Action Live para mas maging malinaw, mas madali, at mas siguradong tama ang sagot sa ating mga tanong at mas mabilis na maaksyonan ang mga kailangan para lahat tayo makapagbayad ng tamang buwis sa tamang oras at makaiwas buwisin. Ito po ang BIR in Action Live. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino. At para po sa ating BIR News this week, let's watch this. As part of the ongoing digital transformation of the Bureau of Internal Revenue, the enhancement of the BIR website is currently being pursued.
by initially placing an intro page in the website. Starting June 8, 2021, users of the BIR website shall see the intro page when they type www.bir.gov.ph. The intro page contains a menu of contents frequently accessed by users, such as e-services, tax reminders, BIR forms, zonal values, new revenue issuances, registration information, etc. The intro page also has direct link to the homepage and Contact Us section of the BIR website, as well as the Bureau's social media accounts. The Run After Tax Evaders or RATE team, headed by Assistant Commissioner of Internal Revenue James H. Roldan, filed separate criminal complaints with the Department of Justice last June 4 against 6 delinquent individual taxpayers registered under various revenue district offices of Luzon, Visayas, Mindanao, through the Prosecution Division, and 10 delinquent taxpayers registered under Revenue Region 5, Caloocan City, for willful failure to pay taxes, with an aggregate amount of 958.4 million pesos. BIR Caloocan City is headed by Regional Director Jerry O. Dumayas, while the Prosecution Division is headed by Chief Zeus Gamaliel S. Mendoza. The aforementioned 16 criminal complaints brought to a total number of 848 cases filed under the Run After Tax Evaders program of the BIR. The Bureau of Internal Revenue shows strong uptrend in usage of electronic channels. Almost all, or 99.5%, of 1,437,609 annual income tax returns received by the BIR this year were filed electronically. Said percentage, which is equivalent to a total of 1,430,470 electronically filed AITRs in 2021, is the highest ever recorded in the Bureau's history. Only 7,139 AITRs were filed manually in the said year. This shows that even before the outbreak of COVID-19, more and more taxpayers have already shifted from manual to online filing. And this can be attributed to the Bureau's continuous improvement and expansion of its electronic filing and payment facilities, as well as vigorous campaign for taxpayers to utilize the same. Commissioner Cesar R. Dulay said, in line with the BIR's continuous efforts to improve its delivery of frontline services to taxpayers, the ISO certification of the Bureau's registration processes has been expanded in February 2021 to include 22 revenue district offices under 4 revenue regions. The 4 revenue regions that had been conferred ISO 9001-2015 certification in 2021 are the following: RR4 Pampanga, RR8A Makati City, RR19 Davao City, and RR7B East NCR. This brings to 7 the total number of revenue regions that have ISO certified registration processes being implemented in its RDOs. Ayan, natawa ako. Kung ano yung taas ng energy ko, yung bagong voice over, baba ng energy.
Kuya, anong pangalan mo? Hello, magandang hapon po ulit. At ang topic natin this afternoon ay talaga namang napaka-importante dahil sa gitna ng pandemya, hindi pa rin po tayo ligtas o hindi pa rin po to dahilan para hindi tayo magkaroon ng kaso sa BIR kung tayo ay mapapasama dito sa yung nasa headline. Kasi parang sa 10 episodes ng BIR in Action Live, hindi nawawala sa BIR News ang Assistant Commissioner James Roldan na nagsampa ng kaso under this run after tax evaders program. Kaya naman, yan ang topic natin this afternoon. Mamaya tatanungin din natin siya, ito din ba yung program? Ito din ba yung kaso nung isang senador ngayon na balak daw tumakbong para na blind item, mapagalitan tayo ni Commissioner. Yung senador ngayon na nakasuhan, ito rin din ba yon, yung tax evasion din ba? Ano ba yung tax evasion na yan? Kasi hindi tayo pwede dapat matakot lang. Dapat malaman natin kung ano to para naman maiwasan natin. O baka naman isa ka sa mga nagyayabang ng bago mong bahay, bago mong sasakyan at mga biyahe mo around the world. Ikaw ba ay nagbabayad ng tax? Ito ba pwedeng ebidensya ng BIR para masampahan o masama dito sa RATE program? Naku, parang ayoko na mag-post. Buti na lang pag nagpo-post ako, mukha ko lang ang pinopost ko. Wala naman sigurong taxable doon. Kaya tawagin na natin ang ating BIR official guest, ang Assistant Commissioner ng Enforcement and Advocacy Service, Attorney James Roldan. Actually, isa siya sa mga BIR officials na una kong nilapitan nung sinimulan kong pag-aralan ang tax reform para sa BIR, yung Blueprint of Genuine Tax Reform, at ako ay examiner pa noon 2010. Di ko alam kung naalala niya, pinuntahan ko siya sa office niya, tapos dami-dami ko dalang dokumento, tapos sabi ko, gusto kong tulungan para mag-improve ang BIR. Hindi ko alam kung sineryoso niya ako o baka sabi niya nangangarap tong batang to. Tanungin natin kasi almost more than 10 years ago na yon. Kaya, let's all welcome our BIR official guest, Attorney James Roldan. Good afternoon. Good afternoon, Mon. Good afternoon sa inyong mga tagapanood, inyong programa. Good afternoon, Attorney James. Lagi kang nasa headlines at lagi kang may sinasampahang kaso. Ito po ba ay bisyo mo? Ito po ba talaga ay meron ka bang target every week na meron kang ikukulong o sasampahang kaso, Attorney James? Well, hindi masyado alam ng marami, pero ang Run After Tax Evaders o in short, the RATE program ay isang flagship program ng BIR at ng ating commissioner, si Commissioner Dulay. Kaya ito ay napaka-importanting programa dahil siyempre nasa batas naman natin na pagka merong tax evasion, dapat may kasamang parusa na kulong, no, kung mayroong conviction. Kaya ito ay pinapatupad lang natin at tayo ay naatasan para ipatupad itong programa na ito. Pero Attorney James, marami sa ating mga viewers at sa makakapanood ng replay na to, naririnig nila yung salitang tax evasion, nababasa nila sa dyaryo. Pero ano ba yung tax evasion? Kailan ako magiging guilty or makakasuhan ng tax evasion para masama dito sa RATE program na hawak mo? Well, ang pinaka-simpleng pag-explain yan, ang tax evasion yung pag hindi ka nagbayad ng buwis, no, dahil ayaw mo or pasadya mong hindi binayaran or sinasabi nating willful yung hindi pagbayad ng tamang buwis, yan pwedeng makonsider na tax evasion. Ayaw mong gawin yung iyong civic duty na magbayad at mag-contribute sa ating society. Pero sino po ang pwedeng bakasuhan ng under dito sa RATE? Well, marami-rami. Kahit sino pwedeng makasuhan? Kahit public official, kahit sikat na artista, kahit na startup or simpleng MSMEs or YouTuber, kahit sino po ba? Sino po ang pwedeng makasuhan? Yes, kasi wala namang limitasyon, no? Ang sinasabi lang ng batas, kung ikaw ay dapat may babayaran na buwis at ito ay hindi mo binayaran, yan tax evasion. Kaya that can apply to anybody, kahit sino yan. Basta meron kang income o dapat may babayaran ka dapat na tax under the law,
hindi mo binayaran, considered yan na tax evasion. Kaya it doesn't matter kung mayaman ka o basta or personality ka, kahit sino yan, basta may kinita ka, dapat magbabayad ka ng tax doon. Ibig sabihin po ba nagkaroon ng impormasyon ang BIR or masasabi na nagkaroon ng violation ng pambansang kamao? Kasi di ba parang isa sa pinakamalaking kaso na nasampa ng BIR sa ating ngayon ay senador na Manny Pacquiao? Yes, ano naman, bago naman magkaroon ng kaso, ano siya, actually nagkakaroon ng proseso ng investigasyon, no? Actually, ini-research ko yung sa kaso ni ating senador, no? Yan ay muntik na makasuhan, pero actually ang status niyan ay naging assessment, no? Kasi merong talks pa noon nagkakaroon ng discussion with the camp of the senator. So actually, assessment case yan na umabot sa korte. Pero marami tayo mga ibang personalities na actually na yung talagang, kasi in most cases naman, alam ng taxpayer na iniimbestiga na sila at nevertheless hindi sila makikipag-coordinate o hindi nila papansinin yung mga abiso ng BIR. Yan ang mga natutuluyan na kasi natutuluyan makasuhan. Hindi, Attorney James, tama ba intindi ko? Hindi basta-basta mababasa ko yung pangalan ko sa headlines. Yes, merong proseso. Meron po tayong due process na kailangan sundan. May inform yung taxpayer. Yes. At saka ano yan, merong proseso at saka yan. In most cases, although merong mga kaso na ang taxpayer, ang due process kasi we can say it starts dun sa filing sa DOJ kasi dun siya naabisuhan na may problema siya. And that's okay. Kaya lang, this is a matter of strategy. No, dati kasi alam mo sa Pilipinas pagka alam nila magproblema, maggagawa ng paraan para mawala yung problema. So naging matter of strategy in the past na sige, imbestigahin natin taxpayer, this is a criminal violation, let's get all the evidence. At pag may ebidensya na tayo, isampa na lang natin sa Department of Justice. Anyway, that is due process pa rin kasi doon sila maabisuhan ng DOJ na kailangan sagutin nila yung aming reklamo na isinampa sa DOJ. So meron namang hindi naman walang kulong agad, ano? Ano yan? Hindi naman kulong agad. Pero nabanggit mo yung may basihan. Pero ano yung mga grounds at para ma-identify nyo? Siyempre sa dami naming taxpayers, paano malalaman kung sino yung iimbestigahan? Hindi mo nakakasuhan iimbestigahan. Enough ba na halimbawa ngayon siyempre usong-uso ang mga digital contents na pinakita ko yung bago kong bahay kasi hindi ko na ipopost kapag sinabi mong basihan to. So, pinakita ko yung asyenda, tapos bagong sasakyan or trip around the world or sa Facebook ko lahat ng mga branded brands pinopost ko. Ito ba ay posibleng grounds para masama ako sa iimbestigahan ng BIR, Attorney James? Yes. Siguro konting background lang, no. Actually, ang mga naka-focus tayo in what we consider easy to file cases, no. Kasi syempre sa gobyerno we don't have all the resources available, so we have to prioritize and allocate our resources where we could get the most bang for the buck. So ang isang area na tinitignan namin, yung mga what we consider non-filers. Okay? Ito yung mga merong non-filer. Wala silang i-file na income tax return despite na meron silang considerable amount of income. Non-filer. Hindi nag-file ng income tax return, marami akong kilalang ganyan. Mamaya pag-usapan natin yan. So pag hindi nag-file ng tax return, pwedeng tax evasion na kagad? Attorney James? Definitely. Kasi, yes, that is punishable under the law. Yan ang isang focus namin. Meron din tayong tinatawag na gross under declaration. Nag-file ng tax return, pero napaka-kapiranggot lang ang dineklara nilang income doon. Hindi nila sinabi lahat.
So that is also considered tax evasion, gross under declaration. So isa rin yan na focusan ng efforts. Pero Attorney James, since nandun ka sa mga violations, pwede bang magbigay ka example, pag corporation, ano yung common violation? Tapos pag individual, mga personalities, mga influencers, artista, ano yung common nagiging violation? Kasi in the past, Attorney James, ako, ang madalas ko natatandaan, pag artista yung kinasuhan nyo, or kapag kamalaking kumpanya, pero pag hindi masyadong kilala, medyo nakakalimutan ka agad. May hardware, merong sa tindahan or restaurant, pero pag malaking kumpanya or big name, or artista na malaking pangalan, I mean, ang dami nila, I think halos lahat ng big stars nakasuhan yun na. So, ano yung common violation nila? I think yung pagdating sa yung kung relatively malaki na sila, corporation or individual. Sa corporation. Sa corporation, I'd say na marami kami nakikita na gross under declaration. Kasi anyway, sa corporation maraming naka-monitor dyan, pati yung ibang ahensya ng gobyerno. So yun, normally nagko-comply and at least nagpa-file. Pero kami nakikita dyan na kulang yung kanilang dinideklara. So, gross under declaration. I think parehas rin masasabi natin sa mga individual na medyo sikat na. Kasi yan, meron ng mga tumutulong sa kanila, may mga accountant sila. Nagpa-file yan, pero kulang yung pina-file nila. Kaya yan yung mga, I think yung may ibang prominenteng kaso dati, may mga doktor o kaya may mga may artista, ang ano dyan is gross under declaration. Merong mga kaso, alam ko may ibang showbiz dyan, hindi ko nasasabihin, pero usually kasi nag-umpisa sila, di pa sila ganun kasikat, ngayon sumikat sila, yung mga tao na nag-aasikaso sa kanila, hindi naman ganun ka-updated sa mga rules and regulations ng BIR. Ngayon, nung sikat na sila, hindi nila ma-complyan. Hindi nila so, doon nagkakaproblema yung mga... Pero ngayon ba, Attorney James, hindi ko alam kung pwede mong sabihin or secret to, pero tinitingnan din ba ng BIR ngayon yung mga sikat sa YouTube, sa Facebook, or sa mga digital platforms? Kasi nga, tulad niyan, naglabas ang YouTube ng bagong terms of service na mag-withhold na sila ng tax as a matter of tax regulation sa US dahil considered royalty yung mga binabayad nila sa mga content creators. Alam naman natin na marami naman talagang yumaman or meaning talagang nakaipon, kumita sa YouTube. Ibig sabihin ba, kinagamit na rin to ni BIR? Kasama na rin to sa binabantayan? Pwede mo bang sagutin or ikaw bahala? Yes. Pwede naman. Hindi ko lang, wala lang akong pangalan sasabihin. Okay. Pero, so tinitignan nyo na rin ba to? Yes, yung mga nasa online. Ako ng YouTube account. Paki-close pati yung Facebook ko. Papatanggal ko. Yes. So ginagamit na to. Tinitignan ng BIR. Oo, we've been made aware nga that there's a considerable amount of income being generated by these mga influencers, YouTubers, streamers. Kaya yes, tinitignan na yan ngayon. We're gathering, siyempre, part of our trabaho, magkalap ng ebidensya, ng impormasyon. So, ginagawa natin yan ngayon. At, pero ano po yung siyempre yung iba baka bigla naman natakot, ano po yung procedure or proceedings kapag ka iniimbestigahan? Halimbawa, pinaghihinalaan nyo na dahil nga sa mga, hindi lang siguro sa post, kundi sa potential income na hindi na-deklara. Susulat ba kayo kagad or secret muna? Ano po yung proceedings ng of course, sa run after tax evaders, we follow in general a no contact policy. So we will gather information without the taxpayer knowing because wala pa naman kami talagang nabuo na kaso. Wala pang kaso. Wala pang kaso, di pa nabuo. So tinitignan, gagawin namin trabaho na mag-verify, mag-double check. And kung meron ng kaso, then yan, yung isasampahan namin ng kaso sa Department of Justice. But dahil pag nagpunta kaming DOJ, that only means na yun, nakapagbuo kami ng ebidensya na point to tax evasion.
Pero Attorney James, Yes. pagka tax evasion ba, dapat ba to national office? Sa opisina mo ba to? Pwedeng RDO or sino lang ang authorized na mag-issue ng rate case or audit? The authority to audit under the Run After Tax Evaders program, si Commissioner lang ang nag-grant niyan. Siya lang pumipirma sa letter of authority. Pero the regional offices, kung meron silang tax evasion case, pwede nilang i-handle, no problem. Kaya lang, i-elevate nila yung I-elevate kanilang sa national office. LA. Yes. So si Commissioner will sign the LA, ibabalik natin sa region para sila mag-follow through ng investigasyon. Pero mga gaano po katagal yung investigasyon kapag ka meron na kayong, ano ba tawag doon, meron ng pinagkihinalaan? That yan, case to case yan. Kasi depende nga, kung meron ng buo na minsan yung information at the start, then sandali na lang yan. Pero minsan talagang kailangan kami mag-access o sumulat sa ibang ahensya ng gobyerno o kaya sa mga ibang private company para sa impormasyon. Then may konting lag time yan para bago kami makapagsampa. Siguro yung isang banggitin kong punto na kasi pinag-usapan natin yung LA, yung pag-iimbestiga at pagsasampa sa DOJ, technically pwedeng gawin yan kahit walang letter of authority. Okay. Kasi yung letter of authority is with respect to the civil aspect, yung babayaran nila to determine yung exact amount ng babayaran nila. Pero yung criminal case, yung sa Run After Tax Evaders, we're talking about the criminal provisions of the tax code. So basically, basta na meron kaming ebidensya na sinasabi na ginawa nila yung akto na bawal sa tax code, pwede na silang makulong kahit wala yung assessment. Kahit walang letter of authority. Kahit walang LA. Pero paano applicable pa rin ba, Attorney James, yung 3-year prescription? Kasi di ba maraming accountants ang sinasabi, pwede lang kayo mag-audit within 3 years upon filing. Paano kung rate or ito nga yung sinasabi mo, tax evasion ang kaso? Yes. Pagka tax evasion kasi, hindi yung nag-a-apply ang 3-year prescriptive period from the hindi date of nag-a-apply. filing. O ang prescriptive period sa tax evasion cases ay 10 years from the discovery of the criminal act. So medyo malaki yun. Medyo matagal to. Mahaba-habang habulan yan, Attorney James. Sample ko lang, kunyari 1995 yung tax evasion. Pero today lang namin nalaman. And then the law says 10 years from discovery. Ngayon lang namin nalaman. So pwede pa namin pwede pa technically. So mahaba yung panahon para sa gobyerno maghabol ng nag-a-apply ang walang sekretong hindi nabubunyag. Kasi kahit matagal na pala yung kasalanan, pwede pa rin ungkatin ni BIR at sampahan ng kaso dahil yung kung kailan nyo nalaman, saka tatakbo yung 10 years. Yes. Talaga palang binigyan ng power or enough opportunity si BIR to really assess and collect right taxes kahit na matagal na. Kung talagang may fraud or willful na hindi pagbabayan o pagpapay ng tamang buwis. In a way, sinasabi ng batas na yung tax evasion ay isang malaking kasalanan. Kaya binibigyan ng mahabang panahon para mahuli yung mga tax evaders. Pero Attorney James, bilang taxpayer naman, kapag ba ako nakasuhan, yung assessment nyo ba doon o yung sinasabi nyo hindi binayaran, final na o pwede rin bang i-protest parang LA? Yes, it will follow the usual civil aspect procedure. So yung regular audit, magkakaroon ka ng preliminary assessment notice and final assessment notice. Siguro ang isang major difference diyan yung surcharge na sisingilin hindi 25% kundi 50%. 50%. Yeah. Yes, kaya malaki yung surcharge. Ang bigat. Paano, Attorney James, kung honest mistake, may ganun ba? Honest mistake, nagkamali lang. Di ba, minsan sasabihin ng taxpayer, ay hindi ko alam. Paano kung ignorance or honest mistake na mali yung pagkaka-record or nawala yung dokumento pero nasama sa investigasyon nyo? Well, makikita naman yan. That's why hindi kami basta-basta rin nagpa-file ng kaso.
Yung mga honest mistakes, hindi naman yan papasok sa tax evasion because, again, walang intent. Yung evidence will show na yun, simpleng mistake lang. So, pagka ganyan, walang intent to evade, hindi kami interesado sa ganyan. Actually, may mga ganyan, ipapasa na lang namin sa region. O kaya Or sisingilin regular namin audit na ng lang. regular audit na lang. Pero kaming authority for regular audit naman. Pero pag nakatanggap ba ng LOA, letter of authority, under rate ang isang taxpayer, ibig sabihin ba guilty siya talaga ng tax evasion? Kasi sabi mo kanina, pwede kayong magsampa ng kaso ng walang LOA or LA. Kung makatanggap siya ng LA under rate, ibig sabihin ba meron na talaga kayong ebidensya at guilty na siya? Not necessarily guilty. I mean, meron na kaming ebidensya, no? Enough to trigger the issuance of the letter of authority, but not enough to compute the exact tax liability. That's why in a lot of cases, kailangan namin letter of authority so that we can further investigate the taxpayer, malaman natin ano ba talaga yung income niya, ano yung expenses niya, kasi baka yung mga preliminary information namin might not be complete or might not be accurate. The LA allows us to verify and get to the bottom of it. Ito, Attorney James, madalas na, hindi naman sa reklamo, parang version ng mga nakakasuhan. Parang ito sinasabi nila na taon-taon naman ako ino-audit ni BIR pero kinasuhan pa rin ako ng rate, or meron namang nag-ayos ng kaso ko, na-settle na yan, meron akong kaibigan sa national office, etc. Pero kinasuhan pa rin ako. Excuse ba yon? Enough reason ba yon na regular ka na audit, may kakilala ka sa BIR, o sino man dyan, ayaw ni commissioner niyan, pero yun na nga ang kwento mo. Enough bang reason yun para hindi dapat kasuhan ng rate, or tuloy pa rin kayo? Kahit na o-audit na regular? Sa amin sa head office, hindi yan excuse, hindi yan basis para hindi namin ituloy. Kasi tinitignan namin yung ebidensya. Pwede na nagbayad na sila, na-audit na sila, may binayaran sila. Yung treatment na lang namin nung yung pagbayad nila, syempre yan pwede maging credit o ma-offset dun sa assessment na mangyayari sa head office. In some cases, syempre, actually, napuput in the spotlight sometimes yung ating kasamahan sa BIR din dahil nakikita namin yung initial, yung audit nila, yung regular audit nila sa region. So, rin sila, nako-call up din sila na bakit ganyan. Pero sometimes hindi namin ma-blame dahil nga minsan yung ibang information hindi ganun kadali na makuha. So, that's why pagka meron kaming information, additional information na hindi na consider doon sa original or first audit, definitely papasok yan sa aming assessment. And then, hindi under the law, pwede pa rin namin sila singilin or habulin. No? Because so nothing will stop you? Nothing can stop you as long as may evidence or meron kayo talagang reason na may under declaration or violation ng tax code? In general, a regular audit will close the case, but the only way we can reopen a case is because there's a fraud audit, yung rate under the rate program. Yan ang mga exception to the general rule na pag na-audit ka na, tapos na yung kaso niyo. So in short pala, Attorney James, dapat kapag na-regular audit ka, dapat maayos yung settlement mo. Kasi pala, base sa intindi ko sa sinabi mo, kapag pala hanky-panky settlement, naglagay, inayon, inareglo, tapos nakakuha kayo ng impormasyon, pag binuksan nyo at nakita nyo yung ebidensya o may impormasyon na hindi pa rin pala nabayaran, inareglo lang, pwede nyo pa rin kasuhan. A-assess nyo pa rin, hindi parang doble gastos nila. Nagbayad na sila doon sa mga nag-areglo, pero kakasuhan pa rin ng national office. Tama po? Yes, tama yan. In our case, ang pagtingin naman namin dyan, pinapatupad lang namin yung nasa tax code. So, focus na lang kami doon. Pero Attorney James, paano kung halimbawa, regular audit, may LOA, tapos in the process ng regular audit, bigla ka nagkaroon ng information si National Office, sa office mo, na mayroong fraudulent transaction
Halimbawa ako na lang, may regular audit ako ongoing. Tapos bigla kang nakakuha ng information. Magiging dalawa ba yung audit ko? Mapapalitan, mawawala tong LOA? Ano mangyayari? Kawawa naman ako. Para naman pinagtulungan Yes. nyo. So, ano mangyayari? Under the law, isa lang pwede mag-audit. So ang nangyayari dyan, pag may pending regular audit, or regular LOA, makakansela yung LA na regular, and then magpe-prevail yung rate LA Letter of Authority, which is signed actually by the commissioner. Kaya yung supersede o yung nasasapakan, yung LA na galing sa head office, mas yan ang magpe-prevail. Attorney James, hindi naman sa parang trophy mo to, pero as of today, ilan na yung nakasuhan nyo under sa kay commissioner? Kasi may data ako na more than 800. Pero parang kanina sa news, 800 plus yung parang 800 something. More or less, ilan na ang total na nakasuhan nyo? Under Commissioner Dulay, na kami, naka 848 cases. 848. With an indicative tax amount, total mga 86 billion pesos. Wow. And this is nationwide? Nationwide? This is nationwide. Yes, buong Pilipinas. Yan ang natin. We commend we commend Commissioner Dulay because naging ginawa rin niya as we know, itong rate program matagal na rin ito. Pero under Commissioner Dulay, he saw the value of this program and made it one of his flagship programs. Kaya tuloy ang programa na ito. Ako personally, I really think that importante ito dahil alam niyo parang shift in the thinking ng paradigm shift ito kasi normally ang mga taxpayer dyan, pag may problema, di areglo na lang, ganyan din ang mga taga-BIR. Pero fixer, ayusin na lang. Dito sa rate, pag may problema, kulong ang tapat. Kulong talaga? Ang katapat. Yan ang simple vision ng programa nito is to see or to find someone behind bars. Yan ang simple vision natin. Hindi siya ganun. In the recent times or this year, last year, may na prosecute like this recent, yung pinaka-recent. Meron, 848 cases. Pero we're talking, siguro tanong mo, conviction. Conviction. Yes. Actually, throughout the rate program, we've had about 16 convictions. Medyo na rin. Kaya lang challenge yung iba in the sense na yung mga nakasuhan awa ng Diyos pumanaw na. So hindi na namin iba din yung process ng korte. Kumbaga pagdating sa korte or DOJ, kumbaga na kayo, party na lang kayo dun sa transaction, hindi tulad kapag audit, kayo mismo walang ibang party kung hindi BIR. Yes. So may 16 na na-convict. Yes. That's throughout the ay siguro dagdag ko kasi nga 848 cases parang ang dami, no? Pero that is marami talaga yan. Pero in recognition of the process, part of the process, nga yan, na hindi rin automatic na kulong because we have to go through the due process. So DOJ tayo, determination of probable cause, and then we go to the courts, sa Court of Tax Appeals, proseso din yan. Lalo sa CTA, takes time also for them to process cases. And then pwede pa umakyat sa Supreme Court. So also, yung mga criminal cases like this are yung level of proof, di biro, it's beyond reasonable doubt. Dapat yung yung amount of and quality of evidence natin. So I'm just saying that it's not that easy. Pero I believe that yung ginagawa natin is the first step, a very important step. Kasi kung di namin to uumpisahan, then we will never see that time na meron tayong makonvict. At the same time, di rin natin mapapaalam sa mga kababayan natin na dapat yung hindi pagbayad ng buwis may katapat na kulong yan. Yeah, so that is ang natin dito is to parang fear factor or spread the information na merong ganitong effort at importante magbayad tayo ng buwis.
So ano, Attorney James, I think, I mean, kung talagang tutulong ang taong bayan at talagang sila mismo yung magbibigay ng mga impormasyon. Kasi sa tingin ko naman, more than BIR, mas alam namin mga taxpayers, sino din yung mga hindi nag-i-issue na resibo, sino yung hindi nagpa-file ng tax returns, or worse, hindi talaga rehistrado. I think among ourselves, alam namin. Hindi lang namin sinasabi sa inyo kasi natatakot kami or wala kaming pakialam or ayaw namin ma-involve whatsoever. Pero dun sa sinabi mo na sa dami ng kaso na yun, that's, at estimate mo, nasa 80 billion. I mean, that's a huge collection or fundings for the government at lalo na ito panahon ng pandemya. Kung kami ay gustong tumulong, meron kaming alam na impormasyon, meron kaming alam na talagang hindi nakarehistro, hindi nag-file ng tax returns, hindi nagbabayad ng tamang buwis, na dapat makulong. Parang ang pangit eh. No? Kung may gusto kong may ipakulong, anong gagawin namin? Paano namin? Kasi di ba, the other side of it is matakot kami sa BIR. But on the other end is maging mabuti kaming mamamayan at tumulong kami para makolekta talaga yung tamang buwis. Kasi sa tingin ko, lalo na sa mga empleyado, di ba parang, correct me if I'm wrong, pero employees lang talaga yung 100% heart and soul masasabi mong nag-comply kasi hindi nila nahawakan yung buwis. Withheld that source. Pero lahat kaming professional, may pwedeng honest to goodness, honest mistake or whatever, pero may choice eh. May choice to declare, may choice not to declare, may choice to under-declare. So, anong pwede namin gawin, Attorney James? Kung gusto namin tulungan ng BIR na makolekta yung tamang buwis, mabigay yung impormasyon doon sa mga talagang violators, tax evaders. Yes. Well, one, of course, is to provide us the information. Kung meron kayong impormasyon na sa tingin nyo merong tax evasion na nangyayari, dokumento o mayroong mga aktibidades na katakataka, pwede nyo parang totoo tayo pupunta nito. Ebidensya. Pwede nyo naman i-provide sa amin yan. And we will we will verify kung talagang merong tax evasion, merong violation, para kung tax evasion, then we will do our job na kasuhan yan at habulin. Attorney James, para mas maging madali sa ating mga viewers at sa makakapanood dito, ano yung mga common or evidences? Picture ba? Facebook post, YouTube channel, ang tawag dito, resibo. Ano yung pwedeng ipadala sa inyo at saan ipadadala? Pwede bang sa Facebook page ni BIR, email, tawag, para lang mas mapaliwanag natin sa ating mga viewers? Yes, pwede naman mga email, pwedeng email sa aming makikita naman sa website yung mga contact number namin at email address ng BIR. Pwede rin hanapin yung sa akin, yung sa office ko, pwede nyo rin padala. Usually dokumento would be, let's say, merong nag-issue ng papel na sinasabi resibo, hindi naman pala resibo yun, hindi siya official receipt. Pwede yan kasi yan hindi dapat ginagawa. Meron din mga impormasyon na merong tindahan or negosyo na tumatanggap ng bayad na hindi nagbibigay ng papel. Cash basis, mga ganyan. Pwede yan. O kaya may mga pwede ring asset-based. Itong kapitbahay namin, ang ganda ng sasakyan, pero alam ko, estudyante lang ito. Kaya wala naman itong hanap buhay. So, pwede rin ganon. Kaya, yan, yung mga video, this information, hindi ko sinasabing automatic tax evasion, but these pero are pwedeng masimulan at initial. Yes. Indicators yan, indicators. Okay. Sige, dahil nandun tayo sa indicators, mabilis lang, magsasabi ako ng mga potential na naisip nila na pwedeng ipakita sa'yo, tapos sabihan mo lang ako kung okay or okay? Wala lang, para lang, kasi ang mga viewers natin, Attorney James, hindi naman sila oriented para magpunta sa BIR, takot nga kami sa BIR, pupunta pa kami sa i-email ka pa namin, asa ka naman, syempre, kakabahan niya, baka nag-email ako kay Attorney James, so ako yung kinasuhan ni Attorney James. So, magbibigay lang ako ng mga example. Sige. Okay. Pero hindi ko pa pangalanan, yung makakapanood na guilty kayo, may bahala kayo sa buhay nyo. Kontrata. Halimbawa, lease contract of service.
Yes. Pwede. Maganda indicator yan. Oo. GCash Paymaya, yung ano tawag doon, yung transfer, fund transfer or receipt na nagkaroon ng transaction kasi online, nagbenta ng helmet or ng sapatos. Pero yung screenshot ng transaction, tapos nandun yung pangalan nung tumanggap. Yes, pwede yan. Pwede yan. House tour, bagong bahay, kapapagawa pa lang. Tapos sabi niya, 15 million. Uy, wala akong pinatatamaan Naisip ko lang 15 million. Gawin natin 12. Ay, hindi, 10 na lang. 10. Pwede bang proof yun? Send sa inyo yung link na sinabi niya doon na bagong bahay niya. Kasi ano to two ways para malaman ng mga kababayan natin ano yung pwede nilang gawing information and ma-warn din naman yung mga hindi naka-register or hindi nagko-comply or nagva-violate na, excuse me po, may nagva-violate na po tayo at hindi po fair na hindi po tayo nagbabayad or nagde-declare ng income at nagbabayad ng tax. Yung mga ganyang gastos, ang ano yan, alam natin sa accounting, although hindi ako accountant, yung gastos kasi pwedeng ma-consider na income yan, isang one way of looking at so ibig sabihin, pag pinost ko yung mga sports car ko, pwede mo din gawing basehan yun? Hindi, pero wala ko sports car Example ko lang. Wala ko sports car. Hindi ko alam kung itsura. Ano kung magkano yung sports car. Hindi, example Matchbox. Matchbox. Nag-post ako na sports car o motor bago kasi uso. Nag-post ako. Kung sa akin nakapangalan at wala akong dineclare na income, that can be used against me for technically, yes. Technically. Kasi meron kang pera para gumastos ng ganong halaga. So, ang tanong lang ng BIR dyan, yung pinanggastos mo dyan, nagbayad ka ba ng tax nung kinita mo yun? Ayan. Kaya kailan mo yan kinita? Magde-deactivate na po ulit ako ng account. Baka ako i-complain. But I think it's a lesson to everyone, to all our viewers, no? Importante po talaga na rehistrado tayo at nadideklara natin kung ano man po yung maliit o malaki na kinikita natin at babayaran yung karampatang buwis. Sa tingin ko naman, especially with train law, create law, meron namang mga provision or tax relief measures na ma-avail lang natin kung tayo ay rehistrado, kumbaga legit. Kasi kung di tayo legit, walang tax relief measure. Tax evasion case po ang meron pagka hindi tayo rehistrado or hindi nag-file na tax returns. Kaya kapag meron kayong mga tawag doon, hindi naman sa kaaway o hindi kasundo, pero kapag meron kayong mga impormasyon na hindi nagpa-file tapos niyayabang pa na hindi nagbabayad ng buwis, I think it's but fair na malaman ng BIR yung mga ganito impormasyon kasi i-verify nila, Attorney James. Tama po, no? Hindi nyo naman basta kakasuhan kasi sabi ni Abrea, kasuhan nyo. Hindi naman po, i-verify pa ni BIR. Para masigurado kung rehistrado. Magbe-verify kami, mag-iimbestiga kami. Mag-iimbestiga kayo. Yes. Opo, pero alam mo, Attorney James, mahirap ang buhay. May reward ba? Kasi marami akong kakilala. Paano kung makapagbigay ako ng may reward bang, hindi naman sa gusto ko ng reward, pero may reward ba? May reward bang ibibigay si BIR? Yes, merong proseso sa BIR. Magkano po ang reward? Ang reward is 10% or 1 million, whichever is lower. So may limit ng 1 million sa reward. 10% ano po yung 1 million or 1 million per case per year? Tinanong ko talaga. Yung limit na that is per case. So your case per might case? be several. So kung kahit several years yan, pero isa lang yung information na provide nyo, yan, may limit talaga na 1 million under the law. Yan. Kaya may incentive pa rin. Malaki na rin yun. Ang dami naglaro sa isip ko dahil sa incentives na sinabi mo, Attorney James. But pero ang tax evasion case mo, Attorney James, just to clarify, sa RATE program, ano ang mas goal nyo? Ano tawag doon? Kulong or collection? Okay. That's a good question. That is a matter of the policy of the BIR as a whole or our commissioner. Siguro, ano po ang policy ni Commissioner? Kulong o collection? Commissioner Dulay is, syempre, we are a revenue generating agency. So our priority is collection. Okay. So if we have file a case, then but the taxpayer is willing to pay,
then we will help the taxpayer settle the With all payment. the penalties, the 50%. Yes. Oh, Okay. yes. Oh. Although may remedies pa rin naman under the law, pwedeng may karoon ng compromise offered yung under the provisions of the tax code. We can also do that. Pero in short, kung willing to pay or settle yung taxpayer, then okay ang BIR doon because Okay. may benefits din naman. Syempre, napagbayad natin because of the case. May collection tayo, which is naman talaga yung kailangan natin para sa funds ng gobyerno. Yung in a way kasi kung kaso lang ng kaso, hindi naman yan na ipambibili ng gobyerno ng mga pangangailangan. Kaya yan ang ating medyo proactive na policy ng ating commissioner. And, pero siguro naman we're pag nakasuhan niyo, Attorney James, baka naman magtanda o madala. Kasi di ba, sana maging detrimental din, meaning hindi na deterrent, na hindi na gayahin o matakot naman yung iba. Dalawang isip yung iba nating mga kababayan. Pero sabi ko nga, dun sa laki ng goal or laki ng contribution din ng BIR sa collection ng bayan, sa pondo na ginagastos ng gobyerno, sana tumulong din kami, no? Tapos may incentive pa. Parang bago ko yatang advocacy yan, ika-campaign ko nga yan. Ito ang mga bagay na pwede nating itulong sa BIR. Kasi sa tingin ko, hindi talaga siya fair. Lalo na yung mga kilala natin na ang laki nung kinikita tapos hindi naka-register at hindi nagpa-file ng tax returns compared dun sa mga empleyado na kahit work from home, halos walang break at ang daming trabaho, hanggang linggo nagtatrabaho tapos hindi ganun kalaking kita samantalang yung iba mas malaking kinikita pero walang binabayaran na buwis. I think it's really a matter of what is fair and just. Hindi lang dahil gusto natin may makasuhan. So, malinaw yun kulong koleksyon as long as mga kolekta at talaga namang na-consider ang lahat with penalties. Collection, well, not bad. I mean, if it's really the laki ng pangangailangan ng gobyerno, at least iba sana magtanda. Pero ano yung final message mo, Attorney James, sa dami ng kinasuhan mo? Ano yung gusto mong paalala lalo na sa amin mga professionals at sa mga, active sa social media. Tulad ko, di ba? Kaya kailangan nag-iiba yung kulay na suit ko kasi lagi akong naka-live. So ano yung advice mo sa amin in general, mga taxpayers? Siguro ang masasabi ko, I'm looking forward to the day na wala na akong trabaho. Ano ibig ko sabihin dyan? Ibig sabihin, hindi na ako naghahabol ng mga tax evaders dahil ang ating mga kababayan ay nagbabayad na ng tamang buwis sa tamang oras. Ngayon so in short, ang dream ko, magkaroon tayo ng voluntary compliance. That hindi yan ganun kadali, pero napaka-importante. Yung paghahabol, ano na lang yan dapat secondary na yan. Ang pinaka-importante, ang mga kababayan natin, malaman na ang pagbabayad ay ating civic duty sa ating society. No? Bilang kasamahan dito sa bayan, kung meron tayong kinikita, dapat nagko-contribute tayo sa gobyerno, sa ating mga mamamayan. That is through paying taxes. So yan aking hiling. Let us learn to love our country. And to love our country means let us help by contributing. Hindi naman tayo nasa gera. Pag gera kasi ang contribution let's laban tayo, take up arms and fight for our country. Buhay, no? Buhay talaga Buhay, yes. Pero ngayon peacetime, lalo na ngayon pandemya, let's do our civic duty. Malaking bagay yan. Iba kasi may nagsasabi na bakit ako magbabayad ang dami diyan na hindi naman nagbabayad. O bakit ko babayaran ng buo? And dami diyan na mayroong mga prominenteng tao pa na hindi nagbabayad ng tama. Ang sinasabi ko diyan hindi mo dapat itama yung mali nang gagawa ka ng ibang mali. No? Gawin natin yung tama and then sama-sama tayo na bantayan yung kaban ng bayan na magamit yan sa tamang paraan.
So At yan ang akmang-akma aking talaga, Attorney James, akmang-akma sa tema ng ating tax awareness campaign this year ng BIR, di ba? Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa bayan. Ako ramdam na ramdam ko pag tuwing sinasabi ko, sa haba ng opening spiel ko, yun lang hindi ko nakakalimutan. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa bayan. Kasi lalo na nung unang lockdown, yung unang 3 buwan na talagang namigay ng ayuda, ramdam na ramdam kong kabahagi ako doon sa mga pinamigay sa buong Pilipinas kasi nagbabayad ako ng buwis at sigurado ako na hindi man ganun kalaki, andun yung bahagi ko, yun yung taya ko, yun yung ambag ko sa ayuda na pinamigay ng gobyerno. At kung lahat tayo, yun yung mindset natin, hindi natin iisipin yung bigat o yung laki. Ang iisipin natin, ito yung ambag o contribution natin. Sabi mo nga, bilang maging mabuting mamamayan, kabahagi ng ating bayan, it's the price that we pay for a civilized society, isang maayos na komunidad, na bayan, na gobyerno, di ba? Hindi naman to pagpupunit ng sedula at kanya-kanya tayo. So meron tayong gobyerno at tama ako sa tingin ko yung binanggit mo din importante na hindi mo pwedeng sabihin na yung hindi naman nagbayad sila mali pa rin yun. Hindi pa rin yun na tama. No? So wag nating gayahin kasi honesty is still the best policy sa lahat ng pagkakataon. So final message, Attorney James. Super thank you, of course. Maraming salamat. Sana hindi naman natakot lang yung ating mga viewers pero natuto na paalala natin ano talaga yung kahandagahan ng pagbabayad ng buwis at ano yung mga dapat iwasan para hindi tayo magka-problema, para hindi tayo tawagin ni Attorney James at hindi tayo magkita sa korte o sa opisina ng ating Assistant Commissioner James Roldan. Final message, Attorney James? Well, final message, mga paalala lang sa ating mga kababayan na magbayad tayo ng buwis ng tama at sa tamang oras. At wag nating kalimutan na yan hindi yes, dapat tayo magbayad pero ang sa programa namin pag hindi nagbayad may katapat yan na criminal case. O pwede magkaroon ng criminal case. So wag natin kalimutan 'yon at sana wag ko kayo makita sa opisina ko. Buwis-buhay talaga kapag si Attorney James ang nagpatawag sa inyo. At di bali nang sa basketball court, tennis court, badminton court, wag lang sa Court of Tax Appeals o Supreme Court kayo magkita kasi hindi lang mas magastos, buwis-buhay talaga, baka makulong pa po tayo. Maraming salamat, Assistant Commissioner Attorney James Roldan ng Enforcement and Advocacy Service ng Bureau of Internal Revenue. Thank you, Attorney James. Thank you, Mon. Salamat. Ayan, so maraming salamat at sana sa lahat ng ating mga nakatutok at nanood at sa makakapanood ng replay na to, talagang isang paalala para sa ating lahat na magbayad tayo ng tamang buwis. At kailangan din ng gobyerno ang tulong natin. Kung tayo ay alam natin na meron tayong mga katrabaho o supplier or customer or kapitbahay na hindi nakarehistro, hindi nagbabayad ng buwis, siguro bago tayo pumunta sa BIR, sabihan natin sila na dapat magrehistro tayo, dapat magbayad tayo ng tamang buwis. Pero pagka talagang hindi pa rin nila ginawa yung obligasyon nila, sa tingin ko obligasyon po natin na sabihin sa BIR, ipaalam sa Bureau of Internal Revenue, sa tanggapan po ng ating Assistant Commissioner James Roldan, kung ano yung violation o mga hindi dinideklara o binabayarang buwis ng mga kakilala natin. Kasi yun yung pagiging mabuting mamamayan. Hindi naman po pwedeng laging magkakasundo lang or ito-tolerate natin kasi kawawa naman. Kawawa po lalo yung mga empleyado na nababawasan ng buwis nang wala silang choice, samantalang yung iba mas malaki ang kinikita pero hindi rehistrado at nagbabayad ng buwis. At the end of the day, as I mentioned, honesty is the best policy. Kahit ano po pong revenue regulation, memorandum circular ang issue ng BIR, ang mahalaga sa puso't isip natin. Alam natin kung ano yung tamang dapat nating bayaran at pinipili nating bayaran ng tamang buwis. Sabi nga sama-sama sa hamon ng panahon. Buwis ko para sa Pilipino. And don't forget, BIR in Action Live is powered by TaxWhizPH Digital Solution. Kasama yan sa ating advokasya. Download nyo lang yung mobile app. I-chat nyo kami kung may question kayo. Pero wag nyo kalimutan, meron ding social media. You can follow us. Hindi ako magpo-post dyan ng sports car sa kanang bagong bahay. Kasi kasama yan sa binabantayan ng opisina tanggapan ni Attorney James Roldan. Hindi, pero ang point dun is, magbayad tayo ng tamang buwis. Yes, and you can also visit our website, taxwiz.ph.
PH for more details, making tax compliance easier and simpler. Yan po talaga yung ating advokasya, padaliin, tulungan ng ating mga kababayan para wala ng dahilan para hindi magbayad ng tamang buwis. And you can also visit our website, making sure that tax is never your problem and even helping you even during this crisis, tcg.ph. And syempre, pinakamahalaga, follow Bureau of Internal Revenue Philippines, Facebook page, YouTube, Twitter. Ayan, pero pag pinuntahan nyo yung website nila, yung pinakabago sa intro is meron na kagad list kung ano yung pinakakailangan mong impormasyon. At syempre, babatiin kayo, i-welcome kayo ni Revy. Si Revy, ang digital assistant, 24/7. Babatiin at sasagutin ang mga tanong nyo. Ang bagong chatbot ng BIR sa bir.gov.ph, ang pangalan niya si Revy. Kaibigan niya ni TaxWhizPH. Kaya mamili kayo, chat kayo kay TaxWhizPH o i-chat nyo si Revy, pero si Revy 24/7. Si TaxWhizPH antukin tulad ko. Madalas tulog, pero everyday sumasagot. Ayan, so maraming salamat po. Ito na naman ang ating BIR in Action Live. Sana marami tayong natulungan, naturuan at napalalahanan ng pagbabayad ng tamang buwis dahil mahirap makulong lalo na ngayong may pandemya. Di bali sana kung may libreng wifi at 65-inch na TV. De joke lang. Mahirap makulong, mahirap magkakaso sa korte at mahirap yung feeling na hindi tayo nagiging mabuting mamamayan at dagdag tayo sa problema ng bayan. Ito po muli ang BIR in Action Live. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino. Bye-bye! These days, everything can be done by phone. Ordering food, booking a hotel, buying gifts, getting a ride. It's all just a few taps away. But what if we could make taxes just as easy? The TaxWhizPH mobile app allows me to sit back and relax even if there's an upcoming deadline. Why? Well, because I've already did my taxes in advance, thanks to the tax calendar. And if I forget to check, the tax alert feature will notify me of upcoming deadlines, keeping me on track. With the app, you can also calculate how much you need to pay. That's one less thing to think about come tax season. But what if you don't know how to do your tax compliance, or you have any other questions? Well, you can just ask the TaxWhiz. Mon himself will be available for consultation through the app. Make taxes easy with the TaxWhizPH mobile app.